So this is my point of view dun sa teacher na nag-live ng kanyang sermon sa kanyang mga estudyante. Okay. I think ang nakita kong mali dito, yung live mo. Hindi ko maintindihan yung point na nilive mo siya. So dun sa mga nanonood nito, i-comment nyo nga dito kung ano sa tingin niyo yung dahilan niya para i-live yun. Kasi for me, kung ako, galit ako sa estudyante ko, at gusto ko magkaroon ng document nung galit kong yon hindi ko siya ilalive. live I-video ko siya. And then after that, kasi ano to eh, emotion mo eh, di ba? Galit na galit ka eh. At pag galit na galit ka, nagiging irrational ka talaga eh, di ba? So, ang gagawin ko dyan, i-review ko. And I will ask myself, is this worth posting? Ano ba yung gusto kong ihatid sa mga tao para i-post ko to? Anong lesson ang magbibigay nito? Diba? Yun yung ano ko, sa akin naman yung point ko. Pangalawa, huwag mo sabihin na hindi, hindi ka binabayaran ng mga yan. Kasi yung mga magulang yan, taxpayers. So technically, yung sahod mo, kinukuha yan dun sa tax na binabayad nila. But then again, I think ang mali dito, yung choices of words. Kasi like yung wala kang mapapatunguhan, yung something na gano'n, di ba? Um, yes, normal magalit. Talagang hindi ka tao pag hindi ka nagalit. Pero yung mga words na ginagamit mo sa mga bata 'di ba? Ingat kasi teacher kay eh. you're not an ordinary person. You're a teacher. 'Yun lang naman. Thank you.